In today's video, ituturo ko sa inyo kung paano gawin ang ganitong preset sa Lightroom. So kung gusto niyo itong matutunan, panoorin nyo ang video ito. Hello, what's up guys? Welcome back to my YouTube channel. So kung bago ka pa lang dito at naligaw ka lang, ako nga pala si Froilan. Nagtuturo ako ng mga mobile tutorials, mga YouTube related stuff. So kung isa kang mobile content creator, consider subscribing, i-click mo na rin yung bell para lagi kang updated sa mga future uploads ko. So hindi ko na nga ito pahabain, simulan na natin. So yung una natin gagawin, punta tayo dito sa light, tapos diretso sa exposure, siset natin ng 0.30. Ayan, pagkatapos contrast naman, isiset natin ng negative 34. Pagkatapos natin sa contrast, sa highlights natin, isiset natin ng negative 100. And then sa shadow, isiset natin ng 58. Sa 58. Okay lang kahit lumagpas, basta konti lang guys. Tandaan nyo yan. Then sa whites natin, siset natin ng negative 100 ulit. Tapos dito sa blacks natin, negative 20. Ayan. Then pagkatapos naman, punta tayo dito sa curves. Kasi sundan nyo lang yung gagawin ko. Dahil nahihirapan ako mag-explain ng curves na to dahil kahit ako mismo nahihirapan. Ayan. Kung gusto nyo matutunan to, comment nyo lang sa baba para magawan ko ng video ng tutorial kung paano gawin to. So ayan guys, pagkatapos natin sa curves, punta naman tayo dito sa color. Ayan. Tapos dito sa temperature, siset natin ng 15. Tapos dito naman sa tint, siset natin ng 3. So 3 lang guys. Then sa vibrance natin, 0 lang. Then punta na tayo sa saturation, siset natin ng negative 11. Then, punta naman tayo dito sa color mix. Sa red natin, siset natin ng yung hue niya, isiset natin ng negative 23. Yung saturation niya, isiset natin ng 10. Tapos yung luminance, isiset natin sa 33. Pagkatapos nun, punta naman tayo sa red-orange. Yung hue niya, isiset natin sa negative 12. Ayan, negative 12. Tapos sa luminance, isiset natin ng 25. Then punta naman tayo dito sa orange, yung hue niya, siset natin sa negative 35. Tapos sa saturation naman, isiset natin ng negative 55. Tapos yung luminance natin, isiset natin sa 25. Set natin sa 25 yung luminance. Pagkatapos, punta naman tayo dito sa green. Yung hue niya, isaset natin sa 34. Then, yung saturation, negative 45. Tapos, yung luminance, 35. Next na tayo. Siset natin yung blue-green sa yung saturation niya, negative 40. The next na, blue. Yung hue niya, isiset natin sa negative 45. Tapos yung saturation, isiset natin sa negative 71. Yung luminance naman, isiset natin sa negative 41. Isiset natin yung luminance niya sa negative 41. Ayan. Tapos yung violet, tsaka yung red-violet natin, 0 na lahat. So, done na tayo. Pagkatapos natin dito, punta naman tayo dito sa effects. So yung i-change lang natin dito sa effects ay yung clarity. Siset natin sa 44. Then punta na tayo dito sa split tone. Sa split tone naman, yung highlights niya, yung
hue niya isa-set natin sa 35, tapos yung saturation niya isa-set natin sa 13. Tapos dito naman sa shadows, yung hue niya 211, tapos yung saturation niya 13 din ulit. Pagkatapos natin dito, punta na tayo dito sa balance, yung last. Set natin sa 15. And then tapos na tayo dito, punta naman tayo dito sa detail. Sa sharpening natin, isi-set natin sa 25. Yung radius natin 1.00, detail 25, masking 0. Tapos punta na tayo dito sa noise reduction. Isi-set natin sa 20, tapos yung detail 50. So yun lang guys. And pagkatapos natin dito, diretso na tayo sa optics. Ayan. So, i-remove lang natin yung chromatic aberration. So, ayan na nga guys. Tapos na natin gawin yung preset. So, kung nag-enjoy kayo at nagustuhan nyo yung video, huwag nyo kalimutan i-like, mag-subscribe, click nyo na rin yung bell. Na-appreciate ko naman talaga yon. And then, salamat sa mga sumusuporta at parating nanonood ng mga videos ko. So, ito na yung bonus tip. Ibibigay ko na naman yung preset na to sa inyo. Ilalagay ko yung link dun sa description box, and then i-download nyo na lang dahil i-upload ko siya sa Google Drive. Yun lang guys, and then kita-kits sa next video.